Alhamdulillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala qaidil gurri al muhajjalin, nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Natalakay natin una mga kapatid sa ating uh, talakayin tungkol sa At-Tawahid al-Muyassar na isinulat ni Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Huwayl. Ngayon, ang uh, natalakay natin noon ay tungkol sa kung ano ang mga kondisyon ng La ilaha illallah dahil alam nyo naman po na isa sa pinaka mataas na antas ng uh, haligi ng Islam ay yung shahadatain. Kaya nga tinawag na shahadatain, dalawang uri yung pagsaksi. Una, yung shahadat ang la ilaha illallah. Nakuha na natin yung kahulugan niya, nakuha natin ang kondisyon niya at nilalaman nito. Dito naman tayo ngayon, shah shahadat anna muhammadan rasulullah. Anna muhammadan rasulullah. So kailangan, maintindihan din natin ano ba ang pagsaksi sa ating propeta? Na siya ay sugo ng Allah. Tapos na natin ngayon, yung pagsaksi natin na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah, naintindihan na natin, natalakay na natin ang mga nilalaban nito, ano ang ibig sabihin, ano ang mga kondisyon nito, at ano ang mga katibayan sa Quran at sa hadith. Dito na naman tayo ngayon sa pagsaksi na katotohan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay siyang sugo ng Allah. Sinabi ng Allah sa Quran, Laka dija'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun bil mu'minina ra'ufur rahim. Katotohanan na dumating sa inyo ang sugo ng Allah na mula sa inyong mga tribo, mula sa inyong grupo, nang galing ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga Arab. Kaya inilabas ng Allah ang sugo mula sa kanila, azizun alaihi, na nahihirapan siya na mahirapan din ang kanyang mga umma. Ma'anittum, 'Yung mga nailalagay, na, na 'yung mga nangyayari sa kaniyang umma, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nararamdaman niya rin sa kanila 'yon. 'Yan ang propeta natin. Ayon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mahirapan tayo, ayon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagkakasala tayo, ayon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mapapasok tayo sa impierno, ayon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nasasaktan tayo dahil 'yan ang ating sugo. Azizun alayhi ma'anittum ang propeta sallallahu alaihi wasallam hindi niya kaya na tayo ay malagay sa alanganin, hindi niya kaya na tayo ay mahulog sa impyerno kaya nagsusumikap ang propeta sallallahu alaihi wasallam na mailigtas tayo mula sa impyerno. Yan ang ating propeta sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam nagsusumikap na tayo ay ma maayos, mailagay sa mabubu mabuti, mailagay sa kabutihan, maayos ang ating paniniwala at pananampalataya. Bil na raufur rahim siya ay may habag at awa pagmamahal at habag sa kanyang mga umma. Yan ang ating propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya hindi magiging kumpleto ang ating pananampalataya sa Allah kapag mamahalin lang natin ng Allah tapos hindi natin mamahalin ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Ano ba ang ibig sabihin nito? Yung shahadat anna Muhammadan Rasulullah. Ano ang ibig sabihin ng pagsaksi na katotohanan na si Muhammad ay sugo ng Allah? Kailangan at tasdik al-jazim. Kailangan pakatutuhanan mo na ang propeta sallallahu alaihi mula sa iyong puso tanggapin ng propeta sallallahu alaihi na siya ay sugo siya ay alipin ng Allah siya ay huling sugo ng Allah siya ang huling propeta na wala nang sumunod pa sa kanya na siya ay pinadala sa lahat ng tao dito sa sanlibutan hindi lang po sa mga tao kasama na rin po sa mga engkanto. So, kailangan tanggapin po natin ito. Hindi yung sasabihin natin pinadala lang propeta sa mga Arabo. Pinadala lang ang propeta sa mga taga-Saudi. Pinadala lang ang propeta sa mga nagsasalita ng Arabic language. So, hindi po mata makukumplito ang salitang shahadat an la anna rasul anna muhammadan rasulullah. Kapag tinanggap mo, pag sinabi mong la ilaha illallah, na ipaliwanag na po natin yan, wa anna muhammadan rasulullah, hindi po magiging kumplito. Yung sasabihin mo, wa anna muhammadan rasulullah, sasabihin mo si Muhammad, pinadala lang, laman, pinadala lang laman yan. Sa mga Arab, pinadala lang naman niya sa mga nagsasalita ng Arabic. So, hindi po magiging plato yon. Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi lang po siya pinadala sa kanila. Hindi lang po siya pinadala sa lahat ng tao sa buong mundo. Bagkus, pinadala siya sa lahat sa sanlibutan. Pati sa mga hindi natin nakikita, pinadala siya sa kanila katulad ng mga inkanto. So, ang sahadat anna Muhammad dan Rasulullah, kanina, yung la ilaha illallah may dalawang haligi. Alam natin yun, annafi wal-ithbat. Ngunit, ang shahadat anna na Muhammad and Rasulullah may dalawaring haligi. Ano yung, ano yung haligi niya? Al-i'tiraf bi ihi sallallahu alayhi wa sallam. Yung pagtanggap mo ng buo at kumplito sa ipinadala sa kanya, yung Quran. Yung kanyang mga utos, kanyang mga aral. Kailangan tanggap mo yun. Hindi yung kukunin mo yung iba, tatanggi, tatanggihan mo yung iba. Kaya nga sabi ng Allah, فَتُؤْمِنُوا نَبِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْدِ Tatanggapin nyo lang yung uh, ibang bahagi ng kitab, ng Quran, tapos tatanggihan nyo yung iba. Kasi meron tayong mga kapatid na ganun. Sasamba sila, pero kakatay pa rin sa mga, mga imahe. Kakatay pa rin, mag-aalay pa rin. Yun yung tinatawag natin na hindi nila tinanggap ng buo ang utos ng propeta sallallahu alayhi wa sallam. Kailangan tanggapin mo ang Quran at hadith. Hindi yung tatanggapin mo yung Quran, tapos yung hadith, hindi mo naman tatanggapin. Katulad ng mga Shia, anong ginagawa ng mga Shia? Tinanggap lang nila yung iba dyan yung mga sumasang-ayon sa kanilang gawain. Halimbawa, may mga hadith na sahih na sumasang-ayon sa kanilang katibayan, sa kanilang paniniwala, yun lang ang tinanggap nila. Pero yung iba, hindi nila tinanggap. So, wala pinagkaiba sa siya yan. Dahil tumatanggap din sila, kumukuha rin sila ng hadith ng propeta sa wasallam pero karamihan ay nire-reject nila. Kailangan tanggapin natin ng buo ang lahat ng aral ng propeta sa wasallam yun na po yung Quran at ang hadith. Kaya nga sabi ng propeta sa wasallam sa kanyang hadith, Taraktu fikum shay'ain. Nag-iwan ako sa inyo ng dalawang bagay na kapag pinanghawakan niyo ito, in tamassaktum bihima lan ba'di abada. Na kapag pinanghawakan niyo ang dalawang bagay na ito, kailanman hindi na kayo maliligaw. So ibig sabihin mga kapatid, kailangan pala nating hawakan ng buo ang iniwan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ano 'yon? Ang Quran at Hadith. Pag ginawakan mo ito mga kapatid, hindi ka na maliligaw kailanman. So 'yon yung una. Kaya ang katibayan dito sabi ng Allah sa Quran, Muhammadur Rasulullah. Si Muhammad Propeta sallallahu alaihi wasallam siya ay sugo at huling propeta ng Allah. Pangalawa, maliban sa pagtanggap mo sa ipinadala sa kanya al-i'tiqadu i'tiqadu 'ubudiyatihi lillah. Kailangan yung pananampalataya mo sa pagsamba sa nag-iisang Allah. I'tiqadu 'ubudiyatihi lillah. Paniniwala mo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ginawa niya ito para lang sa Allah. Pinadala siya ng Allah. Ano katibayan? Anallaha wasafahu bil 'ubudiyyah fi ashrafil maqamat wa minha maqamud dawa. Ang Allah mismo ang nag-describe sa kanya na ang kanyang katangian ay sinamba niya siyang may pinakamataas na antas ng pagsamba mula sa kanyang mga alipin. Kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam siya ang may pinakamataas na antas na nilikha ng Allah. Pinakamataas na antas na nilikha ng Allah mula sa kanyang mga alipin. Tingnan niyo, sabi ng Allah sa Quran, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakunu 'alayhi ang propeta sallallahu alaihi wasallam tingnan niyo kung gaano kataas ang antas ng kaniyang pagsamba. Wa annahu hulam maqama nung time na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay sumamba at nagbasa siya ng Quran. Yad'uhu nang siya ang nang time na yon nang siya ay nananalangin at nagbabasa ng Quran, kadu yakunu na libada. Yung mga inkanto, yung mga jin, yung mga inkanto nakikinig sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Tingnan nyo kung ang propeta sa Salam na ipinadala siya sa mga inkanto at hindi lang sa mga tao. Sa kanilang pagkikinig, nagpatong-patong ang mga inkanto para lang marinig nila ang aral ng propeta sa Salam, para lang marinig nila ang pagsamba ng propeta, para lang marinig nila ang pagbabasa ng propeta sa Salam. Kaya ang nangyari sa mga inkanto, nung sila ay pakinggan nila ang propeta sa Salam habang siya ay nag, na, nananalangin at nagbabasa ng Quran, nagpatong-patong ang mga anghel sa sobrang daming nakikinig sa kanya. So, yung ibig sabihin mga kapatid, pati ang anghel tumanggap sa pagiging sugo ng propeta sallallahu alayhi wasallam sallam. So, yun po yung dalawang haligi ng pagsaksi mo na wala ng sinugo ng Allah, na huling sinugo niya maliban sa propeta sallallahu alayhi wa Ulitin ko yung dalawang, dalawang yun. Unang-una, ang pagtanggap mo sa ipinadala, ipinadala sa kanya. At paniniwala mo sa pagsamba ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, kanyang panampalataya, ay para lang ginawa niya ito para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dadako tayo ngayon sa mga kondisyon ng pagsaksi mo na katotohanan si Muhammad ay sugo at huling propeta ng Allah at ang mga nilalaman nito. Ibig sabihin mga kapatid, hindi sapat pala na sabihin mong La ilaha illallah Muhammad rasulullah sinabi mo na wala ng Diyos na dap karapat dapat sambahin maliban sa Allah at katotohanan na si Muhammad ay kanyang sugo at huling propeta tapos hindi mo pala alam ang nilalaman nito, hindi mo naintindihan yung mga kondisyon niya at mga haligi niya. Natalakay natin nung una na ang la ilaha illallah, mayroon siyang dalawang haligi at mayroon din siyang walong kondisyon. Ganon din ang pagsaksi mo na si Muhammad ay sugo at huling propeta ng Allah, may dalawaring kondisyon at mayroon ding apat, ay mayroon ding dalawang haligi at mayroon ding apat na kondisyon. So ano yung kondisyon ng pagsaksi mo na katotohanan si Muhammad ay sugo at huling propeta ng Allah? Una, tasdikuhu fima akhbar. Kailangan paniwalaan mo, Pakatutuhanan mo kung ano ang kanyang ibinalita sa atin. Kung ano man ang sinabi niya sa atin, o mga mga, ta, mga umma ko, sundin niyo ang Allah, Abdullah Wa wala tusyriku bi shay'a, sambahin niyo ang Allah at huwag na kayo magtambal pa sa kanya. Kumatay kayo Paka, paano ako kumatay, magsala kayo paano ako nagsala, magfasting kayo paano ako nagfasting, maghajj kayo paano ako naghajj. Yan yung unang kondisyon. Kung ano ang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sundin natin. Pag sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na 'wag sambahin si Ali, 'wag sambahin si Hasan, 'wag sumamba sa libingan, 'wag mag-alay sa mga libingan, 'wag mag-alay sa mga puno, 'wag mag-alay sa mga Diyos-Diyosan, sundin natin 'yon. Yan yung isa sa kondisyon ng la ilaha Yan ang isa sa kondisyon ng pagsaksi mo na si Muhammad ay sugo at huling propeta. Paniwalaan mo, pag sinabi niyang 'wag kayong pumunta sa mga manghuhula, 'wag kayong magpahula, So, kailangan nating sundin yun at pakatutuhanan. Pangalawa, ta'atuhu fi ma'amar. Kailangan nating sundin kung ano ang kanyang inutos. Pag sinabi niya, magsala kayo, sundin niyo ako. So, obligado na sundin natin ng propeta sa lawal salam. Kasi tulad na banggit ko noong una, na dalawang kondisyon bago matanggap ang ating pagsamba, pangalawa po doon, maliban sa ikhlas, ang pagsunod sa propeta, sallallahu alaihi wasallam. Kasi kaya nga nagkaroon ng bida yung mga sinauna sa ating mga matatanda. Kahit bukal sa kanilang ang pagsamba, naligaw pa rin sila, nagkaroon pa rin sila ng bida. At ang pangatlo dito, wa'ts tinabu ma Paglayo mo sa lahat ng ipinagbawal ng propeta. Tanggihan mo, layuan mo lahat ng ipinagbawal ng propeta. Pang-apat, wala la yu'bad, la Allah illa At hindi dapat sambahin ng Allah maliban sa kung ano ang paraan na pagutos ng propeta. Hindi yung sasambahin ng Allah na walang utos ang propeta sa ganing paraan ng pagsamba. So, sasambahin natin ng Allah sa kondisyon kung paano ginawa ng propeta at paano niya ito ipinarating sa atin. So, nandiyan po yung hadis, nandiyan po yung mga sahabat mga eskular natin. So, yun po yung apat. Ulitin ko, tasdikuhu fima akbar, ta'atuhu fima amar, wa tistinabu ma anhu huwa zajar, wa la yu'bad, wa la yu'bad Allah illa bima So, inshaAllah Allah, mga kapatid, So sa mga susunod po na talakay natin sa pagpapatuloy ng programa nating ito dito po sa at Tawhid al-Muyassar na isinulat po ni Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Huyayl Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh